And now, it's time for SPG, as in Super Pagganern Secret Wow. Pasimple kong nginudngod ang bibig ko sa hita ni Koya para makumpirma kung siya nga ay Dax. Hi DJ Rocky. Ngayong pandemya, isa sa mga namimiss ko ay ang mga parties. I just love attending parties. Ewan ko kung may makaka-relate sa akin sa ikukwento ko. Basta pag naaalala ko, natatawa pa rin ako hanggang ngayon. So, itago mo ko sa pangalang Kisses. At ito, ang aking SPG, as in Super Pagganern Secret Wow. So, eto na nga. Birthday ng isa sa mga kaibigan ko na itago natin sa pangalang Eliza. Of course, iba't ibang barkadahan niya ang pumunta sa birthday party niya. Yung friend ko na yun, yayamanin. Sa isang restaurant nangyari yung party niya. Exclusive, all for her guests. So, syempre may program. Sabi ng host, need daw lahat ng single na friend na girl. Tapos, tinanong din kung sino yung mga single na guy. Sakto, 5 girls and 5 guys. Wow, parang wedding reception program no? So, ayun na nga. Pinapili ang mga girls ng makakamatch. Pero, nagulat ako nang biglang pinuntahan ako ng isang guy na pakiwari ko'y 6-footer, malinis sa katawan, charming, chinito, may dimple, at higit sa lahat, mabango. Basta, etong guy na to nakikita ko lang sa pics ni Eliza, para bang nakakasama niya sa ibang barkadahan niya. So, itago natin siya sa pangalang Jeffrey. So, kumbaga, hindi ako nakapili, kundi siya ang pumili sa akin. Wow! Ganda ko! Ako ang in-approach. Naks naman! So, ang instruction ni host ay kailangang kainin yung saging na iipitin sa legs ni Guy. At ang pinakamabilis na makakaubos ng saging at magsabi ng I love your banana sa partner, mananalo ng 5,000 petot cash. So sabi ko talaga sa sarili ko, hindi ako papatalo. 5,000 petot din to, no? So, ayaw ni host na mandaya ang mga players. So, pinasiksik niya talaga yung mga saging sa hita ng mga guys. Although, nakahawak naman ang mga guys sa saging nila. Kumbaga nakaalalay. Basta, alam na des, nakapatong ang kakainin kong saging sa mas masarap pa na saging. So, pinaluhod na nga kami ni host sa harapan ng mga boys. Tinali ko muna ang nakalugay kong hair. Tapos, maya-maya pang onte ay nagbilang na si host para mag-start na. At nung nag-start na, ay grabe! Ang goal ko talaga is kainin yung saging. Pero parang habang kinakain ko yung saging, napansin kong, Dax si Koya. As in, pakiwari ko ngay may nagaganap na flag ceremony sa loob ng maluwag na pantalon ni Koya. Kaya nang malapit ko nang maubos ang saging, pasimple ko pang nginudngod ang bibig ko sa mga hita ni Koya para makumpirma kung siya nga ay Dax at mga sis. Confirmed! Anak talaga siya ng Diyos. Nakain ko na ang saging, nadama ko pa ang saging ni Koya. Wow na wow talaga. Kaya nang matapos ako, ibang enerhiya ang dumaloy sa katawan ko. At napasigaw ako ng,
I love your banana. Tapos sabi ko, one more round please. Eto na yon. So nagtawanan ng lahat. Nakuha ko ang premyo. Naghati kami ni Kuya. Kaya lang, akala ko may ibig sabihin yung ngiti sa akin ni Kuya. Ang akala ko naramdaman niya rin yung naramdaman ko pero nagkamali ako. Kasi hindi man lang niya kinuha yung number ko o hindi man lang niya ipinakilala yung sarili niya sa akin. Nag-high five lang siya sa akin at bumalik na siya sa kanyang pwesto. Buong gabi kong inasam na magpapakyut siya sa akin uli pero hindi nangyari yun. Hanggang sa mag-uwian na. Nakasabay ko siya sa parking area. Maya-maya pa nagulat ako sa mga nakita ko. May isang sasakyang magara ang sumalubong sa kanya. Nakababa ang bintana ng driver at sumakay na nga si Kuya sa sasakyan. At kitang-kita ng dalawang mga mata ko na niyakap niya yung driver at naghalikan sila. Masaya lang sila. Like, wow. And my heart was broken into pieces, mga sis. Akala ko, nakita ko na si the one. Yun pala, may bakwan na siya. Gay lalo pala si Kuya. Akala ko pati siya tuwang-tuwa na sa ginawa ko. Yun pala, ako lang ang natuwa. Kaya naman ang mensahe ko sa jowa ni Kuya, ni Jeffrey, Jeffsy? Ingatan mo ang saging niya, ha? Swerte mo, Dax. Sana all. P.S. Masarap din naman ako magmahal. P.S. Looking for masarap din magmahal. Pero sana, Dax din, char. Di na po ako choosy. Basta, yummy, Kerry. Muli, ako si Kisses. At ito, ang aking SPG. As in, super, Bacanarn, secret, wow. Always your number one FM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.